Surat Al-Buruj. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamahawain. Was-samaa'i dhatil buruj. Ako si Allah ay nanunumpa sa kalangitan na kinaroroonan ng mga malalaking bituin. Wal yawmil maw'ud. At sa pinangakong takang araw. Wa shahidin wa mashhud. At sa isang araw na sumasaksi. At sa isang araw na sinaksihan. Qutila ashabul ukhdud. Isinumpa ang mga gumawa ng bangbang. An-nari dhatil waqud. Na sinisindihan ng apoy na may maraming panggatong. Idhum 'alayha qu'ud. Habang sila ay nagsisiupo sa paligid nito. Wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. At kanilang nasaksihan o namasdan ang kanilang ginagawang pagsunog sa mga sumasampalataya. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahil azizil hamid. At sila ay walang kasalanan maliban na sila ay nananampalataya kay Allah, ang sukdul sa kapangyarihan at karapat-dapat na purihin. Alladhi lahu mulku as-samawati wal ard. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Ang nag-aangkin ng ganap na kapamahalaan at paghahari sa kalangitan at kalupaan, at si Allah ang saksi sa lahat ng bagay. الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Katotohanan, sila na nagpaparusa sa mga sumasampalataya, lalaki man at babae, at hindi nagbalik loob sa kanila ang lupit ng impyerno, at makakamtan nila ang kaparusahan ng naglalagablab na apoy. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Dhalikal fawzul kabir. Katotohanan sa mga sumasampalataya at nagsisigawa ng kabutihan, sa kanila ang paraiso na nasa ilalim nito ay may mga ilog na nagsisidaloy. Ito ang dakilang tagumpay. Inna batsha rabbika lashadid. Katotohanan, ang sakmal o kaparusahan ng iyong Panginoon ay matindi. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Katotohanan, siya ang lumikha sa mga nilikha sa pinakasimula, at siya ang muling magpapanumbalik sa kanila sa pagkabuhay sa araw ng muling pagbangon. Wa huwal ghafurul wadud. At siya ay lagi nang nagpapatawad, ang tigib ng pagmamahal. Dhul arshil majid. Ang Panginoon na nag-aangkin ng arush, ang trono, ang puspos ng kaluwalhatian. Fa'alun lima yurid. Na gumagawa ng lahat ng kanyang maibigan. Hal ataka hadithul junud. Nakarating na ba sa iyo ang kasaysayan ng mga hukbo? Fir'auna wa Thamud. Ang mga tauhan ni Paraon at tribo ni Thamud. Balil ladhina kafaru fi takdhib. Datapot ang mga hindi sumasampalataya ay nanatili sa pagtatakwil. Wallahu min waraihim muhit. At si Allah ay nakalukob o nakasasakop sa kanila kahit na saan mang lugar at alin mang panahon. Bal huwa Qur'anun Majid. Datapot ito ay maluwalhating Quran. Fi lawhin mahfuz. Na nakatitik sa al-lawh al-mahfuz o napapangalaga ang tableta o kalatas.